Magandang early morning sa inyong lahat. This is Mike Padua. Babalik ulit tayo sa ating quick update. At itong Tagalog version para na yung early Sunday morning, November 1st, 2020. I apologize for not returning. Last night, medyo too busy tayo. Ang daming mga radio stations tumatawag. Dito po sa Naga City, Kamsur. Alam naman ninyo na since 2004, tayo na po laging tinatawagan for clear explanation kung saan yung typhoon. So, pasensya na po. But I tried to come in right now. So, ito po yung ating quick update. Kasalukuyan po, nasa inner bands na po tayo ng bagyong si Rolly o Connie. At signal number 4 na po ang Naga City at ibang portions po. The rest of Camarines Sur nasa signal number 4 na po ng wind signal ng Pag-asa. So, may hangin po na pwede natin ma-experience 175 lampas po ng 220 km per hour. So, ito po yung bagyo na yun. Papalapit na po sa Catanduanes. Imminent na po ang landfall. Maybe around 4 or 5 a.m. or 6 a.m. So, ito po yung eye niya. Nakazoom po yan. Kita niyo yung Naga. Pumasok na po sa inner bands. So, yan po yung eye as of 3 o'clock this morning. So, malapit na po. So, baka mag-landfall ito mga 4 dito po between Gigmoto and Virac. And then, kababayan natin sa Naga, mag-ingat po tayo dahil medyo nare-threaten po tayo ng mata. So, likely between 9 to 10 a.m. ang daan po ng eye sa atin. Pag dumaan po ng eye, magkakaroon po ng kalmadong panahon po yan. 1 hour, 30 minutes, depende sa speed ng bagyo. At babaliktad po yung hangin. Una, yung hangin galing sa norte. At pag huminto po, mata po yan. Pwede tayong mag-ayos sa surrounding area lang natin. Huwag tayong lumabas ng bahay kasi po babalik yung hangin na malakas. At yung hangin na yon, kung galing sa norte, galing na po sa timog. So, sa likod galing. So, napakalakas po yan. Ito po yung backside. So, ang hangin na yon, ganito, northeast. So, pakiyon dito sa Naga, pag ganito. Pag dumaan ng eye, kalmado po yan. And then, wait ha. Pag bumaliktad na po yan, pag lumampas na po, ganito naman po yung hangin galing sa likod. So, galing south po yan. Sobrang lakas. So, yan po ang counterclockwise na ikot. Masyado ka tayong maliit dyan. Para tayong mga bakterya dyan. Di nakikita sa satellite. Pero, isang direction lang yung hangin kasi napakalaki yung system. So, ito yung eye niya. Ito po yung ang Catanduanes ang experience nila ng 200 kph plus winds. Kasi yung kita natin dito sa ating radar. Ito po yung radar ng Pag-asa. Kitang-kita na po natin. Tingnan nyo. 11 p.m. I-play natin. Okay. Wait. Ay, gumalaw yung ano yun. So, i-play natin. Ayan po. Ito. Yan. Yan. 9 p.m. Ayan po. Yung eye wall. At may outer eye wall pa. So, ayan po. Palapit na po in between Gigmoto and Virac. Medyo tumatama naman sa ating forecast. Kasi dito siya magdadaan eh. Then, pupunta po dito. Either itong Naga o dito sa may north of Naga siya dadaan. So, ito yung eye wall. Ang damaging winds po niyan ay hanggang dito po 100 kilometers. Nation na natin yung kanina sa English version. So, ganyan po yung kanyang damaging winds. Ngayon, nasa 60 to 80 kph na po ng Naga. At yung destructive winds ay nandito po. Within 40 or 50 kilometers from the eye, sa may eye wall mismo. So, darating po yan later, mid-morning. Mag-ingat po tayong lahat. And this is po a very destructive typhoon. So, please take all necessary precautions. Itong radar po, yan po, malalaman ninyo, yung yellow at pula, yan po ang moderate, heavy na ulan. Ito yung extreme rainfall. Dito rin sa may eye wall, very extreme po yan. Sobrang lakas. At ito naman pong green to blue, light to moderate po yung ulan yan. So, yan po ang explanation ng radar. At ito naman po yung track natin kanina. Medyo malapit na malapit sa Naga. Medyo mababagal lang dito. So, adjust natin yung speed. So, nandito na siya. So, most likely 8 a.m. Nasa bandang ano na yan. Lagonoy area. Ay, no. Sa may Tigaon at Sangay. So, landfall likely maya-maya lamang. Okay, 5 a.m. At ito po yung
track na yun, ang lahat ng agencies. Dadaan talaga ng Camarines Sur, especially Catanduanes at Partido ng Camsur. So, Metro Manila, mag-ingat rin po kayo. Posibleng dadaan po dyan ng bagyo na yung gabi. Dito po, sa may Calabarzon. So, ito kasi medyo kung mabilis yung takbo niya, baka mamayang gabi or early morning bukas. So, mag-ingat po kayo mga tao dyan sa Metro Manila, sa mga kababayan natin dyan sa Metro Manila. Ingat po kayong lahat. Okay, let's pray na sana hindi po tayo ma-affectuhan. So, ito po yung aking advisory from Typhoon 2000, just in case magkaroon tayo ng destructive winds, masira ang internet communication, ang fiber, everything. Wala muna tayong tropical cyclone advisory. So, I hate to say this, but ito yung ating ginagawa. May bigay ang information, but since wala tayong magagawa kung talaga maputol, okay, so put on hold muna at until the time na tayo ay babalik. Okay, so pasensya na po. Doon po sa website, updated naman po yung mga links doon pag pumunta kayo, typhoon2000.ph, typhoon2000.com. Ang hindi lang updated, yung mga advisories ko, yung mga tracks, T2K at T2KZ. Pero yung lahat doon, Pag-asa, JDWC, JMA, updated po yun, pati yung isang bagyo. So, nakalink lang yung lahat. So, updated yun. So, kung wala tayong update, kuha na lang po kayo sa official Pag-asa. Okay naman po sila. Bibigay ng complete detail kung saan papuntang bagyo at yung ibang agencies po nagmamonitor nitong dalawang bagyo. Shoni at ito. Shoni kasi papasok bukas. Baka hindi ko na magawa yung update kapag nag-down po yung internet. So, please do understand. Okay? Stay safe. Let's all be safe, okay? Stay safe always. Pray hard na sana walang casualties at walang distraction mangyayari po sa ating lugar. So that's it. This is Mike Padua. Again, until my next YouTube. Pwedeng mamaya kung meron pang internet or baka after na itong bagyo. Sana hindi po maputulan ng fiber connection or internet para tuloy yung ating serbisyo. Just makahay na aga sindugabos. Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga at ngayon po ay araw ng mga patay. Respect natin sa mga dead. So tayo po ay mag-pray na sana maalis ka agad itong bagyong malakas. Magandang umaga po at God bless po sa inyong lahat.